Job generation, economic recovery at pagpapalakas sa healthcare system, ilan lang yan sa mga tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kauna-unahang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting. Nais rin ng Pangulo na i-upgrade ang Manila Airport at maihanda ang mga pantanan para sa mga mas malalaking barko gaya ng cruise ships. Nagpabalik si Alan Francisco. Pinatututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Transportation ang pag-upgrade sa Manila Airport. Sa cabinet meeting ngayong araw, nagpresenta sa Pangulo ng kanilang mga programa ang DOTR para sa aviation at maritime sector upang isulong ang economic recovery. Sinabi ng Office of the Press Secretary Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garafil, na gustong matugunan ng Pangulo ang lumalaking demand sa airport. Inutusan ng Pangulong DOTR na tutukan ang pag-upgrade ng Manila Airport upang matugunan ang lumalaking demand. Kasama din dyan ang pag-aaral sa mga existing unsolicited proposals para i-modernize ang mga existing airports at upgrade ito at magtayo ng mga bagong airports sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa usapin naman ng maritime, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang pagbuo ng isang maritime industry development plan. Gayun din, ang pag-asaayos sa mga port nang dumami pa ang mga cruise ship na makadaong sa bansa at kalaunan ay makapagpalakas sa turismo. Ayon kay Yusek Garafil, inatasan rin ng Presidente ang Maritime Industry Authority o Marina na resolbahin ang problema sa mga eskwelahan na hindi sumusunod sa educational quality standards base sa international requirements at guidelines. Dapat din aniyang pagbutihin ang mga training program ng mga mag-aaral na nais maging seafarer. Kasama din dito ang pagtugon sa issue na shipboarding requirements sa mga maritime students. Sinabi ng Pangulo na dapat i-upgrade ang competencies ng mga eskwelahan at ayusin ang training programs to give the students advantage and put them to international standards para mapatuloy ang estado ng bansa na number one supplier ng seafarer sa buong mundo. Samantala, binigyang din ng Pangulo ang mga prioridad ng kanyang administrasyon sa kauna-unahang pagpupulong naman ng Legislative Executive Department Advisory Council o LEDAC kahapon. Ayon kay Pangulong Marcos, nais niyang mag-focus ang kanyang administrasyon sa job generation at economic recovery na pangako niya noong kampanya, kabilang din ang pagpapalakas ng public healthcare system. Dapat rin aniyang maayos ang turismo sa bansa gaya ng mga airports. Kailangan ayon sa Pangulo na mahikayat ang mga banyaga na mamuhunan sa Pilipinas. Umapila rin ang punong ehekutibo para sa unified system at mga patakaran upang maayos ang pagnegosyo sa bansa. Sabi ni President Marcos, dapat maglatag ng isang pulisiya dahil naguguluhan ani ang mga negosyante kung ano ang susundin. Bagamat andyan pa ang COVID-19, nais niyang makaahon na ang bansa mula sa emergency status bilang unang hakbang ng pag-recover ng ekonomiya. Ayon kay President Marcos, iminungkahi niya sa pamunuan ng Kongreso ang pagpasa ng mga batas na makatutulong para mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Posible namang suportahan ng Pangulo ang pagbuo ng Department of Water Resources, lalo't hindi naman ito taliwa sa right-sizing program ng kanyang administrasyon. Mahalagaan niya ang tubig kaya kailangan ng mga eksperto para mapangasiwaan ang mga water resources ng bansa. 30 common legislative agenda ang napagkasunduan bilang mga priority measures sa pagpasa sa 19th Congress. Alan Francisco para sa Bayan.